Tatlong libong taon na ang nakalilipas, ang mga salamangkero ng brutal na kaharian ng Akron ay naghahangad ng kapangyarihan ng muling pagkabuhay. Nanalo sila sa labanan ng makakita sila ng maskara, na ginamit nila upang itakwil ang masasamang espiritu, na nagbibigay sa kanila ng pambihirang kapangyarihan. Ang maskara na ito ay ginawa mula sa mga kalansay ng hari, at ang kapangyarihan ay pinalakas ng dalisay na dugo ng kanilang anak na babae. Sa kapangyarihang ito, naging mas malakas ang Akron at kayang sirain ang iba pang kaharian. Mayroon lamang isang tribo mula sa hilaga, ang tribo Barbarian, na nagawang lupigin sila at sinira ang maskara sa ilang piraso. Tinalo ng mga Barbarian ang Akron at sa wakas ay nawasak ang kaharian ng kadiliman. Ang mga piraso ng maskara ay inilibing sa iba't ibang kaharian upang pigilan ang isang tao na magkaroon muli ng gayong dakilang kapangyarihan, ngunit sinabi ng manghuhulen na may isang taong magtangka na buuin muli ang maskara at gamitin ang kapangyarihan nito. Makalipas ang ilang taon, sa Hyborian Age isang sanggol ang isinilang sa isang larangan ng digmaan. Anak siya ni Fayela, asawa ng isang mandirigma. Sa kanyang huling hininga, pinangalanan ni Fayela ang kanyang anak na Conan pagkatapos ay ipinagkatiwali ni Fiala si Conan sa kanyang asawang si Corin, ang pinuno ng barbarian. Di nagtagal, si Conan ay pinalaki ng isang barbarian na tribo sa Cimmerio. Gusto niya talagang lumaban kahit bata pa siya. Dahil dito, mas nagsanay si Conan kaysa sa kanyang mga kaibigan kasama ang ibang mga mandirigma. Isang araw, ipinadala ni Corin ang kanyang anak at ang iba pang mga kabataan sa kagubatan ng Taglamig upang sumali sa isang kompetisyon para mahanap ang susunod na batang mandirigmang si Mirian. Sa panahon ng hamon, ang iba pang mga kabataan ay tumakbo nang makakita sila ng mga hindi pala kaibigang mandirigma mula sa ibang tribo. Gusto nilang salakayin si Conan at ang kanyang mga kaibigan, ngunit hindi natakot si Conan at nagpatuloy siya na corner si Conan, at gusto siyang patayin ng tribo dahil sa pagpasok ng walang pahintulot. Si Conan ay nakipaglaban, pinatay silang lahat, at inuwi ang kanilang mga ulo. Desidido siyang patunayan ang kanyang sarili bilang isang tunay na mandirigma. Pagkatapos noon, dinala siya ni Corin sa pagawaan para gumawa ng espada. Sinabi ni Corin kay Conan na hindi pa niya magagamit ang espada, ngunit ang espadang ito ay magiging sa kanya rin balang araw. Makalipas ang ilang araw, ang kanilang nayon ay sinalakay ng mga sundalong pandagat. Inatake sila ng grupo ni Color Zim na nagnanais na muling buuin ang maskara ng Akron para buhayin ang kanyang matagal ng patay na asawang Malibo. Siya ay isang makapangyarihang masamang mangkukulam na pinatay gamit ang apoy. Lumaban ang mga Cimmerian warriors, inipon ang kanilang mga sandata at sumakay ng mga kabayo patungo sa kaaway. Sa loob ng ilang segundo, ang nayon ay naging isang larangan ng digmaan. Hindi madaling natalo ang mga barbarian. Samantala, sa wakas ay natalo ang mga Cimmerian at ang kanilang pinuno ay nasugatan at dinala kay Kalorzim. Dito, ipinaliwanag ni Kalorzim kay Corin na siya ay nagtatayo ng isang kaharian kasama ng iba pang mga pinuno at kailangan niyang sumama sa kanila hiniling ni Color Zim na maging tapat sa kanya ang mga Cimmerian si at hiniling din na ibigay sa kanya ang huling bahagi ng maskara. Sa ilalim ng matinding paghihirap, nanatiling matigas ang ulo ni Corrin. Samantala, sinubukan ni Conan na iligtas ang kanyang ama, at pinutol pa niya ang ilong ng isa sa mga kaaway. Gayunpaman, nagsimulang mapagod si Conan at nanghina. Pagkatapos ay inutusan ni Color Zim ang kanyang anak na si Merrick na may superpower na hanapin ang huling bahagi ng maskara. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagtagumpay siya sa paggawa nito at nakuha din niya ang espadang gawa ni Conan at ng kanyang ama. Pagkatapos ay sinunog ni Kalorzim ang nayon at tumakas kasama ang kanyang mga sundalo. Samantala, isinakripisyo ni Corin ang sarili upang makatakas si Conan mula roon matapos bumagsak ang Maria, ginugol ni Conan ang kanyang sumunod na dalawampung taon sa paglalakbay, pagpatay at pagnanakaw mula sa mga tao para mahanap ang mga taong sumisira sa kanyang tribo. Sa daan, nakilala niya si Artes, isang pirata, at naging matalik silang magkaibigan. Magkasama silang nagligtas ng mga alipin habang naglalakbay. Isang gabi, nahanap ni Nakonan at Ortes ang mga tauhan ng Panginoon na dinadala ang mga alipin at inatake sila mismo sa tabing ilog, at mukhang matapang si Conan sa pagpatay sa kanila at pinalaya ang mga alipin. Inihatid nila ang mga alipin sa malapit na lugar sa tabi ng dagat na tinatawag na Mia. Nagsaya sila at nagdiwang ng kanilang tagumpay sa lugar na iyon. Sa kasiyahan, nakilala ni Conan ang isa sa mga pinuno ng tribo na sumalakay sa kanyang lungsod. Ang pinuno ay si Lucius, ang lalaking naputol ang ilong ilang taon na ang nakakaraan. Hinahabol ni Lucius si Eli San, na isang magnanakaw. Ginamit ni Conan ang pagkakataong ito para magdulot ng problema sa kanyang mga tauhan bago tuluyang sumuko sa kanila. Pagkalipas ng ilang araw, inatake ni Conan si Lucius at natalo ang lahat ng mga bantay. Tinanong ni Conan si Lucius, at pinahirapan siya. Ibinunyag ni Lucius kung nasaan si Kalor at ipinarating ang kanyang pagnanais na mahanap ang purong dugo na inapo ng Akron upang mailabas ang kapangyarihan ng maskara. Ipinaliwanag ni Lucius na natutunto na ni Merrick ang babaing purong dugo na inapo, at kasalukuyang nasa nayon ang The Last Descendant. Kailangan nilang dumaan sa kabilang lambak, at nagplano si Conan na tambangan sila doon dahil tatahakin ni Kalor ang rutang ito upang marating ang kanyang kuta. Agad na pinuntahan ni Conan si Kalor, ngunit bago iyon, ibinigay niya si Lucius sa mga taong inalipin niya, sinalakay at pinatay siya. Nagpasalamat si Ilaisan kay Conan at nag-alok na tulungan siya sa misyon. Samantala, si Kalor at ang kanyang anak na babae ay patungo sa Shaper Monastery, kung saan nakatira ang isang babaeng may purong dugo, si Tamara. Inatake nila ang Shaper, ngunit tinulungan ng isang monghe si Tamara na makatakas dahil alam na niya kung ano ang mangyayari. Tinanong ni Kolor ang monghe tungkol sa kinaroroonan ni Tomare, ngunit tumanggi siya, kaya sa wakas ay pinatay siya ni Kolor. Agad namang inutusan ni Kolor si Rimo, ang kanyang kanang kamay, upang hanapin si Tomare. Hinabol ni Rimo si Tomare at montik na itong mahuli, ngunit dumating si Conan upang tulungan si tamara Patuloy na hinabol ni Conan si Rimo, tinaboy siya, pagkatapos ay dinala siya bilang bihag. Noong gabing iyon, sinabi ni Conan kay Tomara ang mga dahilan kung bakit siya hinahabol ni Color at plano niyang akitin ang kanyang mga kaaway sa pamamagitan ng paggamit kay Tomara bilang bihag. Pagkatapos ay nagising si Remo at ipinaliwanag kung bakit interesado si Color kay Tomara. Inalok ni Rimo si Conan ng ilang ginto, ngunit kailangang gamitin ni Conan si Tomara para mapatay niya si Color. Pumayag si Conan na hayaan si Remo na maghatid ng mensahe tungkol sa kinaroroonan ni Tamari, ngunit hindi na sinabi ang tungkol sa kanyang plano. Kinaumagahan, nagpadala ng mensahe si Conan kay Kalor gamit ang katawan ni Remo, na hinihiling kay Kalor na makipagkita sa kanya ng mag-isa upang kunin si Tamari, ngunit ito ay talagang isang bitag. Pagdating ni Kalor, plano ni na Conan at Tamari na tambangan siya. Tinanggihan ni Conan ang ginto mula kay Kalor at sa halip ay inatake siya. Si Conan ay nakipaglaban kay Kalor gamit ang espada, habang si Merrick ay tinawag ang mga Sand Warrior, na naging dahilan upang maging mahirap para kay Conan at Tamara. Inatake sila ni Merrick gamit ang lason, na nagpapahina kay Conan, na nagpapahintulot kay Kalor na talunin si Conan. Sa huli, sa wakas ay natalo ni na Conan at Tamara ang mga Sandman at nakatakas sa lugar kung saan naghihintay sa kanila si Arthas at ang iba pa. Sa bangka, ipinaliwanag ni Conan kay Artes ang dahilan kung bakit pinupuntirya ni Color si Tamara. Plano ni Conan na atakihin muli si Color, ngunit sa pagkakataong ito ay gagawin niya iyon ng mag-isa. Hiniling ni Conan kay Artes na protektahan si Tamara at dalhin siya ng ligtas sa mga monghe. Noong gabing iyon, sinubukan ng mga tauhan ni Color na agawin si Tamara. Sa kabutihang palad, alam ito ni Artes at sinabi niya sa mga tauhan ng barko na patayin ang mga tauhan ni Color. Sa labanang ito, nilabanan ni na Conan at Tomare ang mga tauhan ni Color at ginawa ni Tomare ng maayos ang kanyang trabaho. Sa madaling araw, nagpaalam si Conan sa kanyang mga kaibigan, ngunit nakalimutan ni Artes na ibigay sa kanya ang mapa ng baybayin, kaya inutusan niya si Tomare na ihatid ang mapa kay Conan. Binigyan niya siya hanggang bukas para makabalik sa barko. Nang makita ni Tomare si Conan, ibinigay niya ang mapa, at nagpalipad sila ng gabing magkasama. Bumalik si Tomare sa barko ni Artes kinaumagahan. Sa kanyang pag-uwi, siya ay tinambangan ni Kalor at ng kanyang mga tauhan, gayunpaman, sa pagkakataong ito ay wala si Conan para iligtas siya. Nang malaman ni Conan na kinidnap si Tomare, sinubukan niyang subaybayan ito sa Corsever. Humingi ng tulong si Conan kay Asha, ang pinakamahusay na magnanakaw sa Ard-Ellen. Sa Corsiber, sinunod ni Tamara ang kanyang ritual na magpapagising sa maskara ng Akron, na nagbibigay kay Kalor ng kapangyarihan na buhayin ang kanyang asawa. Nilalayon niyang gamitin ang katawan ni Tamara bilang isang shell para sa espiritu ng kanyang asawa, sa pag-asang ang lihim na dinala niya mula sa kaharian ng mga patay ay gagawin silang walang kapantay. Binihisan ni Kalor si Tamara ng kaparehong damit na suot ni Maliwe noong araw ng kanilang kasal. Naligaw sina Conan at Ilaysan sa lagusan. Gumaan sila sa isang lugar na puno ng tubig, at dito si Ilaysan ay napakagaling pala sa pagbukas ng lahat ng mga padlock, kaya nakapasok sila sa kuta. Nagpatuloy sila sa itaas ngunit hinihila sila pababa ng halimaw sa dagat. Sinubukan ni Conan natapusin ng mabilis ang halimaw para makaalis sila sa tubig, ngunit natigilan sila sa kanilang nakita, isang malaking silid na may mga bilanggo na nakakulong. Ang mga taong ito ay ginamit bilang pagkain ng higanteng halimaw. May umatake kay Conan at Ilaysan at sinubok ang ibalik sila sa dagat para kainin ng halimaw. Ngunit nagawa ni Conan at Ilaysan na lumaban, pinakain niya sa halimaw ang umaatake. Sa wakas ay nakatakas sila mula sa kakilakilabot na silid na iyon at umakyat sa kuta. Nakita nila si Kalor at ang kanyang mga tauhan na dinala si Tomari sa Skull Cave kung saan isasagawa ang ritual. Ipinahayag ni Conan ang kanyang pasasalamat kay Eli San at ipinagpatuloy ang kanyang paglalakbay upang patayin si Kalor. Pagkatapos ay pumasok siya sa kweba na nagbabalat kayo bilang isa sa mga kalahok sa ritual. Nakatali si Tomare sa isang malaking bato sa kwebo. Iniharap ni Merrick sa kanyang ama ang Cimmerian Sword na kinuha niya mula sa nayon ni Conan. Pagkatapos ay sinimulan ni Kalor ang ritual, nilaslas ng espada ang dibdib ni Tomare inilagay ni Color ang maskara sa likod ng sugat ni Tomara at hinaya ang tumulo ang dugo dito. Nagsimulang gumalaw ang maskara na parang nabubuhay, at inilagay ito ni Color sa kanyang mukha. Naramdaman ni Color ang pagdaloy ng kapangyarihan sa kanya at naniwala na sa wakas ay nakuha na niya ang kapangyarihan ng maskara, na naging sanhi ng pagyanig ng lupa at pagbagsak ng kwebo. Ang maskara ay nagsimulang tumawag kay Malivo habang si Conan ay lumapit kay Color at inatake ito. Ang kuweba ay nagsimulang gumuho dahil sa malaking enerhiya na inilabas ng maskara, at lahat ay tumakas, iniwan si Conan at ang kanyang mga kaaway. Ang kadene na nakagapos kay Tamari ay kumalas na naging dahilan upang siya ay malaglag ngunit sa kabutihang palad ay nakaligtas siya. Naglaban si Conan at Tolar gamit ang kanilang espada. Pareho silang malakas na nagpapakita ng kanilang dakilang galing. Pinutol ni Conan ang mga tanikala na nakagapos kay Tamari at pinalaya siya. Tumakbo si Tomare habang si Conan ay patuloy na nakikipaglaban kay Kalor. Sa ibang lugar sa kuwebon, sinubukan ni Tomare na magtago, ngunit hinabol siya ni Merrick. Natuntun siya ni Merrick, kaya walang ibang pagpipilian si Tomare kundi harapin siya. Buong lakas na lumaban si Tomare, ngunit napakalakas ni Merrick. Nakagapos na si Tomare sa lupa, at papatayin na sana siya ni Merrick, pero dumating si Conan para iligtas siya. Binali ni Conan ang kamay ni Merrick pagkatapos ay sinipa siya ni Tomare patungo sa kanal. Nahulog si Merrick sa kanal, nasaksak, at namatay. Hindi nagtagal, natagpuan ni Kalor ang bangkay ng kanyang anak na lalong ikinagalit nito. Sinundan niya si na Conan at Tomare, at kasabay nito, nahulog si Tomare mula sa lumang tulay na gawa sa kahoy. Hindi na makahawak ang tulay, kaya ginamit ni Conan ang lahat ng lakas niya para hawakan si Tomare ang isang kamay niya ay nakahawak sa kadene para hawakan si Tamarev, habang ang isa naman ay nakahawak sa tulay. Lumapit si Kalor kay Conan, saka ipinagpatuloy ang ritual, tinawag si Maliba. Nagsimulang pumasok ang espiritu ni Maliva kay Tamarev, ngunit kontrolado pa rin niya ang kanyang katawan. Nakiusap siya kay Conan na bitawan siya para matalo si Kalor, ngunit determinado si Conan na iligtas si Tamarev kaya't nang lapitan siya ni Color, pinunit ni Conan ang bahagi ng tulay kung saan nakatayo si Color, dahilan para mahulog siya sa kanal at mamatay. Hindi natapos ang ritual dahil patay na si Color, kaya nailigtas niya si Tamara. Ginamit ni Conan ang kanyang natitirang kapangyarihan upang kaladkarin si Tamara sa tulay, at sila ay tumakbo palayo. Hinatid ni Conan si Tamara pabalik sa kanyang bahay at nagpaalam. Pagkaraan ng maraming taon, bumalik si Conan sa kanyang nayon upang ibalik ang ninakaw na espada. Naalala niya ang ipinangako ng kanyang ama, na magiging sa kanya ang espada balang araw kapag handa na siya. Sa pagmamalaki, itinaas ni Conan ang espada at sa wakas ay napatunayang karapat dapat siya rito. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.